kailangan makuha ng mga Benting bakbakan, benting tigmaan. Masaya di manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Kapadyak all bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Malapit na ang finish line, huwag ang lilito. Huwag na nagkukurap ng mas makarating na doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Wala namang Marcel sa harap. Mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung paano mo dito, asa galaw. Maging nila sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko. Yun mga idol, ito ka na bakbakan. Halimaw to mga idol, halimaw ng mga taga-Pangasinan ng cyclist mga idol. Yun o, shout out mga idol. Gandang laban to. Pinakamalulupit to na siklista ng Pangasinan mga idol. So dito sila kukuha ng mga siklista na ilalahok sa Go Philippines. So dito tayo, meron tayong mga pro na naisali dito mga idol. Si cyclist ng Team Eagle Cement, si Tabayoyong. Meron pa dito si Dennis Gabaldon mga idol. Ayan si Tabayoyong mga idol. Oo nga. Andito rin si Sherwin Carrera mga idol. So pwede silang isali dahil pang Go Philippines to, tryout for the Go Philippines cyclist ng Team Pangasinan mga idol. So mahaba-haba ito mga idol, 92 kilometers. Ito tayo, 92 kilometers, 4 laps mga idol. Shout out, tayo na, shout out na. Ayun, ganun. Tayo namin nun. Yun mga idol, shout out. So magandang laban to mga idol. Ito na yung mga pinakamababangis na siklista ng Team Pangasinan. Kaya dito natin makikita mga idol kung sino talaga yung pinakamabangis panlaban natin. Set up, Sir Tabayoyo. Ayun o. Focus mo kay idol. Ano kaya yung Dennis Gabaldon? Ayun o. Sa idol. Isbo. O mga idol. Baka ito yung tail, naka-taper lang. Ay, hindi kasali. Neutral muna hanggang pagbaba. Kailangan makuha natin yung mukha maganda yung nakukunan natin. Ha? 50 ano? 50 plus? Idol, sino ba yung si Dennis Gabaldon? Anong number ba yun? Parang 50 plus ano? Sino? Naka-expert po na silver. Hanapin nyo po. S-Work. Okay. Tatlo silang, ay, apat yata silang kung dito Si Tabayoyong, Carrera, si Gabaldon. Ano pa isa? So yun mga idol, neutral. Kuhaan mo lang. Okay, kumuha ka rito. Tingnan mo, madilip, makikita. Doon tayo sa anak. Tingnan mo yung naka-S-Walk. Sumemplang ang oras mo'y masasayang. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Yung mic natin idol Yun
Tayo lang ang vlogger dito mga idol. So wala si Kuya Ben, hindi pumunta. So ayun. Ito si Gay Paris mga idol. Shout out kay Maria Micaela Manuel. Salamat idol ng Northern Luzon Cyclist. Pinaunlaan mo kami na makapag-vlog dito mga idol. Matitim dito mga ito mga idol. Wala nang lingunan. Ang isip ang puso'y bubuhay sa laban ako. Isa lang sandat at tagumpay ang hangarin ko. Tondo na. Sherwin Carrera, shout out. Sumali ka idol. Ayun ah. Na sila dayo ah. Inutok to nga. Pero idol, madaan po. Eswok na silver. Ay, si Dayo yata to ah. Ito na. Pangasinan to, Pangasinan, hindi Nueva Ecija. Shout out, Dayo. Ayun mga idol. Shout out kayo mga idol. Subscribe kayo ha para ayun, Team Vendetta to mga idol. Ito si Elvira Tilano. Shout out Elvira Tilano. Ayun o, ensayo idol. Yun o. Shout out. Idol, ilang kayong buwan dito? Ikaw? Sa Bayoyang? Ano pa daw si Gabaldon? Anong number siya? Ito mo siya? 3 yata kayong buwan dito. Kaya sa'yo pag nanalo ka dyan Team Pangasinan ka na. Sanay. Ayun o. Ito yung gabal din dito. Ayun mga idol. Sarap dito. Nako, hindi maganda pa sila sa nado. So, lilipat tayo. So, neutral mga idol. Yun o. Team C. So yung nasa harap natin mga idol. Shout out mga saan ba ang kuhan? Flag down. Ay pagliko na. Malayo pa mga idol. Kuha ko mo. I-stop mo na yun. Nakuha na naman natin lahat Pag lumiko ng ganun, doon na. Kaya si Gabaldon, tingnan mo, S-Walk. Ayun ang S-Walk eh. Kaya yan. S-Walk na silver, sabi eh. Ay, ayun yun ah. Ay, panggulo na naman kayo. Ito. Sige mo na, ikon mo. I-post mo, ay, mga ayun. Idol, Dennis Gabaldon. Ayun ha. Ayun pala. Ayun, marami tayong aabangan dito mga idol. Andito yung mga pro. Dennis Gabaldon. Ito na, ako na. Sherwin Carrera. Si Tabayoyo. Ano na pangalan ni Tabayoyo? Ano pangalan na? Elmer Tabayoyo. Ba't sumali? Ay, ito, flag down.
Ay, Jingo. Ayan na, magpa-plug down na. Malapit na mga idol. So, advance pa tayo. Magpa-plug down na rito. So, tignan natin mga idol. Malapit na mag-plug down. So, titignan natin kung ano nang mangyayari. Plug down din, di pa no? Hindi pa pina-plug down. So, hintayin natin mga idol. Nagulog natin. Mas maganda pag doon eh. No. O, plug down na natin. Ayan na mga idol. Plug down na ba? Okay na, plug down na. So ito may dalawang nangunguna mga idol, Team Valdez, Team Adrian. So ito ngayon yung nating nasa bandang harap mga idol. Ito yung ating teleton, medyo malayo. So naka-plug down na tayo mga idol, dalawa tong humiwalay sa ating teleton. Okay na no, plug down na no. Okay, birada na idol. Ayun no, Team Valdez, Team Adrian. Ito ngayon yung nating nasa bandang harap mga idol. So mahaba-haba itong kanilang babakbakin mga idol. 92 kilometers. Ahon, lusong ahon mga idol. So mukhang magkating to. So kukunti yung ating marshal sa harapan mga idol. Nasa likod lahat. Dapat marami sa harap. So bayaan muna natin itong ating teleton, ating breakaway. Dito tayo sa bandang likod. Tignan natin, may naghahabol na 5 cyclist mga idol. Tignan natin kung sino itong mga apat na ito. Ilan. Hop. So, ito ngayon mga idol, 5 cyclists on second group mga idol. Andito si Dennis, ay wala. Andito yung 5-man ang ating second group mga idol. Naghahabol, mabilis silang tumabarada. Yun o 48 kilometers per hour mga idol. Malapit na nilang dikitan ang ating Sumam Breakaway. So ito ngayon 5. Malapit lang dumikit sa ating Sumam Breakaway. Yun o. Yan idol. So umaalago na sila sa ating teleton. More or less 300 meters na ang layo ng peloton mga idol. So maagang bakbakan to. Maagang tumirada tong 5 to mga idol. So maganda, maluwag tong kalsada mga idol. Yun o. Yan yung mga breakaway, nagpang-abot ng first and second group mga idol. So tingnan mong mabuti yan idol, baka tumabalay tayo dyan. So ito mabilis, so tumatakbo mga idol, 53 kilometers per hour mga idol. So ito ang ating 7-man breakaway. Tumatakbo sila 50 kilometers per hour mga idol. Team Auru, Team Pangasinan, Team Valdez. May taga San Manuel dito mga idol. So malayo na yung ating break, ang ating peloton. Yun o. So mamaya-maya ang konti mga idol ay aaho na sila sa Balongaw mga idol. So yun o, ganda ng daan. Patalikod idol. Ito yung ating 7-man breakaway. Meron ditong Team Carrera, Team Adrian, Team Pangasinan, Team Auru mga idol. Bug. Team Valdez. Ito taga San Manuel to taga San Manuel. Nanalo yan sa Lupang Municipal to. Saka Team Pangasinan, dalawang magka-team. Saka ito sa Team Trinix mga idol. So ganda. Tip na tip tayo dito mga idol. Nandito lang tayo sa gilid. So tumatakbo kayo 45 kilometers per hour, 50 kilometers per hour. Napakabilis ang kanilang
konti yung ating marshal mga idol. O konti, wala sa harap, walang marshal sa harap. Kulang tayo. Hindi naiwan ba yung dalawa? O ito pa rin, ito pa rin. Ayan mga idol, napakabilis ang kanya ng trako. 50 kilometers per hour mga idol. So hintayin natin muna yung ating peloton. Tignan natin kung anong pangyayaring nagaganap sa peloton mga idol. Ito na yung peloton. May maalagwa na isa mga idol. Agwat nila sa ating breakaway ay 25 seconds mga idol. O, ito na yung ating main peloton. Nasa otong likod natin mga idol. O, di nakikita idol. So ito ating main peloton mga idol. Nagpupumilit humabol sa ating 7-man breakaway. So ayun mga idol, 25 seconds ang lamang ng ating breakaway. Ayun si Sherwin Carrera mga idol, humaharap sa may bandang harap. Ayun oh, ayun kumana na si Sherwin Carrera. So hindi tayo makalagwa. Ayun, nagbabakbakan na dito sa may bandang harap mga idol. Ayun oh, taas mo idol, bakbakan sa harap. Ito si Sherwin Oranza, Sherwin Oranza. Ayan oh, ayan, bakbakan na mga idol. Ay naku po, bakbakan na, aabutan na nila yung ating second group mga idol. Bahala ka naman ganun dyan ha. Ayan. So ayun, Adrian Utanes. Ayan mga idol. So ayun, nagbabakbakan sa harap. So pumunta tayo sa may bandang harap mga idol. So pero dito sa likod, excuse me po mga idol. Yan. So punta tayo dito ngayon sa second group mga idol. Napakabilis ng bakbakan mga idol. So ito ngayon yung ating second group mga idol. Shout out. Ito ngayon yung ating, yun o, Tabayo yung mga idol. Ayan na si Tabayo yung kumana mga idol. 25 seconds ang lamang ng ating breakaway. Ayun mga idol. Tumutunog ba sa atin? Hindi. So ayan. Ito bumibilis ang kanilang kartada mga idol. Ito, tirig ka. So medyo lumalayo na yung ating breakaway mga idol. Dito tayo nakapokus sa ating peloton dahil dito nagkakabakbakan mga idol. Ayan, tumatayo si Tabayoyong. Ayan mga idol oh. Ayan na si Tabayoyong. Mabilis mga idol. Ito na. Ayan, mali na. O ayan mga idol, ito ang ating peloton. Nangunguna, nagdadala ng peloton si Sherwin Carrera mga idol. So ito sinusundan ng Team Trimix mga idol. Sige, dito lang. Ha? So ito kaya yung ating peloton, napakarami mga idol. Natatalo ko yung ating breakaway, more or less 400 meters mga idol. Ito yung ating peloton. Ayan mga idol, napakahaba, napakarami. Ayan mga idol yung ating peloton. Mabilis ang kanilang takbo, 45 kilometers per hour. So ayan mga idol. Ayun, magkakabakbakan na lang sa bandang harap mga idol. Kung paano mo lahat dito, bago tayo mabot. So ayan mga idol, bakbakan na naman mga idol. So ayun, magkakabakbakan sa bandang harap mga idol. Maabati na si Sherwin Carrera, isa-isa na naghihiwalay dito mga idol. Nagpupumilit humabot sa ating best 7-man breakaway. So ito ngayon mga idol, Team Vendetta. Ayun oh. Team Adrian mga idol. Ito ngayon ang ating pinaka-second group mga idol, Sherwin Carrera, professional cyclist. Nusundan ng isa pa, dalawa sila mga idol. So ito na ang ating breakaway. Ito na ang ating breakaway, malapit na mabutan mga idol.
captain ng Eagle Cement. Yun o. Tumatakbo 40 kilometers per hour. Ay hirap yung nakikita talaga mga idol. So ito na. Makalapit na yung ating skeleton mga idol. So hindi pa rin nila nalalapitan yung ating breakaway. So sige. Andito sa likod ng bakbakan mga idol. Malapit na. Ayan na. Natatanaw ko na ang 7-man breakaway. More or less 250 meters na lamang mga idol. So sinitin na natin dito Sherwin Guerrera. So paunahin natin si Sherwin Guerrera. Pwede natin itong sumusunod sa kanya mga idol. So didikit na ba yung pay sa likod? Hindi pa. Ha? Titignan mo rin ha. Nalilito ako kaya ayaw kong mag-helmet. Yun, malapit na. More or less 200 meters na lang ang lamang ng ating breakaway. So eto na. Eto na yung ating skeleton. Malapit na. Eto na. Magle-left turn na tayo mga idol. Paakyat na tayo. Paakyat papuntang Mount Balungaw mga idol. Shout out idol. So, nako aso. Kulang tayo sa Marcel sa harap. Nako aso. So 7-man breakaway pa rin to mga idol. Malinaw. Ito medyo pakita tayo dito sa Mount Balungaw mga idol. Tingnan natin kung sino ngayon ang yun. So ito makakipot mga idol. Idol! Banjas! Sasakyan nyo! O may palay pa. So masikip mga idol. Masikip ang ating ruta. So ito 7-man breakaway pa rin mga idol. Medyo nahuli itong number 76, number 49 ay 16 ba? Ito medyo ahon na to mga idol. Tingnan natin kung may babaklas dito sa 7-man breakaway. So hindi ko natatalo yung ating skeleton. Medyo lumayo ang ating skeleton. Lumalayo itong 7-man breakaway mga idol. Ito maganda oh. Ito medyo paahon na tayo mga idol. Dito pa rin malayo yung ating skeleton. Hindi ko natatanaw mga idol. Medyo humihiwalay itong tatlo mga idol. Medyo humihiwalay sa kanilang apat na kasama sa breakaway mga idol. Ayan na. Ahon, lusong, ahon. Ako, ahon to mga idol. Ay lusong. Lusong naman mga idol. 7-man breakaway mga idol. Ayan. Sila mga idol. Sila pa rin magkakasama mga idol. Tingin ko malayo yung ating breakout, ating peloton. Hindi sila dumikit mga idol. Natin sa unang ruta. Ahon na naman mga idol. Tikirin mo, baka hindi natin kayanin yung kan. Ito okay lang to, pag maahon gawin mo ka na yun. Huwag mo muna, i-post mo muna. Sa ahon, ahon mga idol. Ahon sila mga idol. Ahon lusong ahon talaga dito mga idol. Sana matarik. So ayun. Ako, huwag na kayong kumakaliwang ganun mga idol. Ayun o, medyo lusong na naman ngayon mga idol. Mabilis na lulusong to mga idol. Ayun o, kabilis lumusong. Ito delikado sa lusungan. Mabilis na lulusong tayo. Naiiwan ng NMAX mga idol. Papunta tayo dun sa breakaway ay sa peloton naman mga idol. So titignan natin kung anong nangyayari sa peloton pagkatapos umakyat ng mga to sa ibabaw mga idol. Titignan natin kung magkakaiwanan sila mga idol. Ito ahon na naman mga idol. Ahon, ahon.
idol. Mga ahon, kumakaliwa, Team Pangasinan. Ayan o. Nag-aangatan mga idol. Tumatakbo 27 kilometers per hour mga idol. So hindi natin nakikita yung nangyayari sa ating peloton, sa ating main group na nasa likod. Mukhang malayo mga idol. Wala akong nakikita ang naghahabol. Ito pa rin, buo pa rin ang ating 7-man breakaway, yung ating headset. So, makunat mga idol. Eto, ahon na naman mga idol. Ahon lusong ahon. Ayun o. Ahon lusong ahon mga idol. Malayo, 25 or 27 seconds. Okay, larga mga idol. Mukhang si idol, veterano na tong Team Valdez na to mga idol. Ayan o, tumitirada ngayon mga idol. Medyo makunat na rito. Makunat na. So, di natin alam mga idol kung gaano ang layo nila sa ating peloton. So mamaya, pag nakakit itong mga to, orasan natin kung gaano kalayo, kung ano ang nangyayari sa ating peloton. Titignan lang natin to mga idol kung magkakaiwa-hiwalay ba itong ating 7-man breakaway pagdating sa pinakatatarik na ahon mga idol, kung magkakaiwanan sila. So titignan natin mamaya sa ahon ang peloton kung anong nangyayari mga idol. Okay na, ito ahon dito. Dito ako mahina ito dito. Dito natin. Nako! Ayan na pala yung ating peloton mga idol oh. Ayan na, mga more or less 10 seconds doon. 10 seconds na lang ang lamang mga idol. Ayan na pala ang ating peloton. Ayan na yung peloton mga idol. More or less doon, mga 10 seconds na lang mga idol. Ayan na yung peloton. Ayun, andyan na ang peloton. 10 seconds na lang mga idol. Andyan na sila sa likod nyo. Okay, medyo nagkakaubos na mga idol. Isa-isa nang naghiwalay-hiwalay itong 7-man breakaway. Ito mga idol. Andyan na ang peloton mga idol. 10 seconds. Andyan na sila sa likod. So ito, umiwalay na itong 5 mga idol. Nagkakaiwa-hiwalay na ang ating 7-man breakaway. So ayan na. Ahon na naman mga idol. Ayan na yung peloton. Andyan na sa likod. 10 seconds. Andyan na yung peloton mga idol. Nasa likod na. 10 seconds na lang ang lamang nyo mga idol. Okay, pare. Gilid mga idol. So ito na lang, 5 na lang itong ating breakaway mga idol. Malapit na silang dumikit ang ating peloton. More or less, tansya ko kanina, mga 10 seconds na lang didikit na sila mga idol. So ahon lusong ahon dito mga idol. So talagang didikitan na ng peloton to. Dito siguro sa matarik na ahon, didikit na ang peloton mga idol. So unang lap pa lang ito mga idol. Tingin ko maraming magkakabagbagan dito. So i-shoutout nyo yan mamaya. Hilay ka ba yan? Hindi. Eto na mga idol, matatarik ng ahon dito mga idol. Shout out idol. Yun oh. Eto na mga idol, sabi mo sa matatarik. Eto na mga idol, matatarik na to. 5-man na lang to mga idol. Nagkakaubusan na. Malapit na, tent ako, didikit na yung peloton mga idol pagdating dito sa may pinakaibabaw. Natatanaw ko na yung peloton mga idol. 5 na lang sila dito. Ito na ang matinding ahon mga idol. Ahon na naman mga idol. Ito na, matinding ahon na to mga idol. So, dito natin makikita kung talagang didikit na ng todo ang ating peloton mga idol. Ha? Hindi na yung peloton. So ayun, wala, hindi kasali yun. Ayun mga idol. Kuha naman ang ganda-ganda. Ayun oh. 5, malapit na yung peloton. Andyan na, andyan na.
So meron pa isang matalik na ahon dito mga idol. Shout out! King. So lusong naman ngayon mga idol. Lusong, ingat, ingat mga idol. Tapos isang matinding at kung na tayo maghihintay sa Peloton. Tingin ko malapit na eh. Abutan sila ng Peloton eh. Tayo upulang ako. Mahina ako sa ganito idol. Ito ahon na naman mga idol. Mahina ako sa ganito. Sabi ko eh. May iwanan tayo. 5 ma'am breakaway pa rin mga idol. Uy, utang ina. Mahina ako idol. Sa ganyan. Hindi sabay diba? Sabay harap dito. Nalito na. Ito na, ahon na naman mga idol. So mamaya. So mahirap pala ikanto pag bigitan, pag ganito. Maiiwan tayo, matarik eh. Maiiwan tayo dito. Mahina ako sa ganito. Oh, mahaba pala itong ganito. Maiiwan tayo dito. Ayan, oh. Ano? Saan tayo premis? Mahina ako sa ganito. Ayun, maiiwan talaga tayo. Ating 5-man breakaway mga idol. Ito na, Nako! Ang nangyari mga idol! Nako, nagkaroon ng problema mga idol dito sa may bandang ahon. Tingnan natin, tatlo na lang, naiiwan yung tatlo yung nauna mga idol. So mag-aabangan natin dito yung ating Peloton mga idol. Dito tayo mag-aabang. At dalawa, sayang. Na. So, excuse me lang po. Ito na, malapit ako lang dito. Dennis Gabaldon pa rin, nagdadala ng trangko mga idol. So ito na, naku dapat doon pala tayo, mas maganda rin. So ito na yung ahon na matarik mga idol, nasiraan yung dalawa. Naging tatlo na yung ating breakaway. So, mahirap po. So ito na mga idol, nag-aangatan sila dahil yung ahon ko mga idol. Tatlo yung ating breakaway, mukhang naabutan na yun. Naabutan na yun mga idol. So, okay, ika na mo lang. So hirap dito sa ahon mga idol. Ayun oh. Puta mahirap doon, hindi ko kakayanin yun. So ayun din tayo, dito finish eh. Gabang tayo dito. Putang na, hirap tayo doon. So ito ngayon mga idol, mababa naman tayo. Oras, yeah! Putang na, kagaling nila mag-drive. Tangki na, hindi ko kaya yun. Sa likod badak. Kaya mga idol, doon din natin nakuha na ng maganda-gandang kuha at talagang masikip tong ating daan mga idol. Masikip ang ating daan. Tignan natin kung sila pa rin kaya yung 3-man breakaway na mga idol. So nasiraan yung dalawa kanina sa ahon mga idol. Kumalas yung kanilang kadena, kaya naiwan sila mga idol. Ito na yung ating main Peloton. Tignan natin kung magbabalatan dito mga idol. Ayun o. Elmer Atinlan no. Wala. Ensayo lang yung mga yan. Ayun, nabalatan sa harap mga idol. Ingat-ingat lang mga idol. So, nakakatakot mga idol. Mabilis ang kanilang takbo mga idol. Uy, naku po. Ay, shit. Nakaisang lap na tayo mga idol. So, ito yung ating main Peloton mga idol. So, pupuntahan natin ngayon yung ating breakaway pagkakasunod-sunod ng karela ng ating mga cyclists mga idol. So, ito yung ating breakaway ay ating Peloton. So, advance tayo mamaya-maya at medyo maluwag mga idol.
natin, advance tayo mga idol. Puntahan natin yung mga nangunguna sa may bandang harap mga idol. So ito kaya, tignan natin kung meron bang breakaway, kung ilan yung breakaway sa may bandang harap mga idol. So ito kaya, may dalawa ito mga idol. Tignan natin kung ilan yung breakaway. Meron kaya breakaway. Patay mo na idol, ito yung ating breakaway. Siguro more or less 30 seconds to 40 seconds ang kanilang lamang sa ating Peloton mga idol. So tignan natin kung ilan itong ating mga breakaway. Dumami na mga idol. Idol, so ilan sila? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 yata mga idol. So dito yung magkapatid mga idol to. So ito ngayon yung ating mga breakaway. Dumami na mga idol. Sila mo kunuhan ni Sherwin Carrera, si Tabayoyo andito mga idol, si Dennis Cabaldon dito rin mga idol. So bilangin natin 2, 4, 6, 8, 10, 15 itong ating breakaway. Andito yung ating mga kilala mga idol, Dennis Gabaldon, Sherwin Carrera, at saka si Tabayoyo mga idol. Ayan si Tabayoyo, ito si Sherwin Carrera, ayun si Dennis Gabaldon, ito si Dennis Gabaldon mga idol. Lipat mo. Ito ngayon yung ating breakaway. Dumami na ating breakaway mga idol. Ayan o. Sila hindi marunong magbigay. Mabilis ang kanilang takbo, 50 kilometers per hour mga idol. Ito, Dennis Gabaldon, yan mga idol. Mabilis ang kanilang larga, 50 kilometers per hour. So napakahirap pala ng ruta ron mga idol. Kinabahan ako, zigzag. Yan, 15-man breakaway. Dito mga Team Pilipinas, Dennis Gabaldon. Andito mga idol, Team Valdez, mga tiga San Manuel, yung magkapatid. Andito mga idol, ayun o, magkapatid yata yun mga idol. O yun o, ang bilis mga idol, 53 kilometers per hour mga idol. Ayun, pinapangunahan ni Tabayo yung mga idol. Ito ngayon, napakabilis ng kanilang takbo, 55 kilometers per hour mga idol. Ayun o, nagdadala ngayon ng trangko Dennis Gabaldon mga idol. Ayun o, napakabilis. Nasa likod, ayun, Sherwin Carrera, Dennis Gabaldon, ayan mga idol. Wala pa. Oh, maingay. So ito mga idol, napakabilis ang kanilang takbo, 47 kilometers per hour mga idol. Ayan mga idol, nagdadala ng trangko si Jeko Tabayoyo mga idol. Ayun o, naipit tayo dito. So tignan natin yung ating breakaway, kung gaano kaya sila kalayo yung breakaway. Malayo, dito mo. Mamaya, nakawan na ba? So shout out sa mga marshal. Oh, daming marshal dito sa bandang breakaway. Tignan mo nga sa likod idol kung malayo yung ating peloton. Malayo, lumayo na yung ating peloton mga idol. So shout out Team Valdez. Ayun o,
harap si Caballo yung mga idol. So ito kaya, mabilis ang kanilang takbo, 45 kilometers per hour. Ayun mga idol, ito na kaya, tatagpusin na kaya nila hanggang finish line o mahihintay pa nila yung ating Peloton mga idol. So ayun, so napakabilis ang kanilang takbo, 48 kilometers per hour mga idol. Ito naman, pangalawang lap pa lang to mga idol. So mahaba-haba pa ang kanilang lalargahin mga idol. So pagdating dito, titignan natin naman yung Peloton kung makakadikit sila. Ito mga bata pa to mga idol. So advance tayo mga idol. Ito ang ating 7-man, 15-man breakaway. You know, ayun mga idol, 15-man breakaway. Sila pa rin mga idol. So titignan naman natin yung ating Peloton kung gano'n kalayo. Ating Peloton mga idol, more or less 1 minute ang kanilang lamang sa ating 15-man breakaway. So ito na ang ating Peloton mga idol. Ayan o, medyo na mahaba itong ruta na to mga idol. So ito na yung ating Peloton. Ayan o, buo pa rin to, napakarami pa rin nila mga idol. So 1 minute ang lamang, 1 minute ang lamang ng breakaway. So yan ang ating Peloton mga idol. Shout out mga idol, Team Vendetta. So parang normal lang sa kanila mga idol, hindi nila pilit hinahabol ang 15-man breakaway. Ito tayo. Okay mga idol, shout out sa Eagle Cement. Ayun o, walang kasawa-sawa. So malayo, 1 minuto, 1 minuto. 1 minuto lamang ng breakaway mga idol. Malayo ang breakaway, 15 minutes, ay 1 minute. 1 minuto ang lamang ng breakaway mga idol, 1 minuto. Kayang-kayang mabulin. So ito ang ating Peloton mga idol. Paano mga bumabangking na yung kan mo? Ito anong ano? Pangit mo naman. So ayun mga idol, bilis ang kanilang takbo mga idol. Pilit nilang hahabulin ang mga breakaway. So ito na yung nag-iisa kanila idol. Medyo bumitaw na rin mga idol itong Team Valdez kanina mga idol. Sumusunod sa ating 15-man breakaway. Dito muna tayo sa Peloton. Tingnan natin ang nagaganap dito sa Peloton mga idol. Ito yung ating Peloton. Medyo nagbagal sila mga idol. Malayo, 1 minute ang lamang ng Peloton mga idol. 1 minuto, 1 minuto. Megit 1 minuto ang lamang. Malayo yung Peloton mga ayong ating breakaway. So ayun ha. Nako, dito tayo dito idol. So punta tayo sa breakaway. So walang nagaganap dito mga idol, ganun pa rin, walang pumipiglas dito sa ating Peloton. So a-advance naman tayo ngayon sa breakaway mga idol. Okay, yan. So ito mga idol, meron nang bumitaw na isa, number 43 mga idol, bumitaw na sa 15 ng breakaway. Okay. So yun mga idol, back in action tayo. Nandito tayo ngayon sa breakaway. So tas 14-man breakaway na lang to mga idol. Naiwan yung sa kanina mga idol. Ibigay yung Team Pangasinan yun mga idol. So baka
oh. Ganda ng ahon. Maahon sila mga idol. Ayun oh. So ayun, malakas talaga yung magkapatid na yun. So medyo malayo ang ating peloton. Dennis Gabaldon. Ito si Dennis Gabaldon mga idol. Mag-shut up to. So mauna tayo. Batasan natin. Hindi, ano yan? Ayun, napakahirap. Napuulan dito mga idol. Nabawasan na sila ng isa mga idol. Shoutout sa mga shoutout mga idol. Shoutout mo yung mga marshal natin. Ayun o. Shoutout 2, 4, 6, 8, 10, 12. Nabawasan mga idol. Nabawasan tong ating breakaway 2, 4, 13 na lang. 13. Dalaway na bawas. So 13 na lang mga idol. So, baka naman minauna. Pero wala. 15 kanina. So malayo yung ating peloton. Ngayon na natanaw ko dito pero wala. Tayo. So, yun. Shout out muna. Shout out! So, mauna tayo. Doon tayo sa may bandang ahon mga idol. At napakahirap dito. Okay. So, yun. Shout out! Lakas niya idol. Patay mo na. Shout out mga idol. Shout out. Yun o. Idol, stay check ko, konti lang. Dito lang magkakit. Hop. Ayun na pala eh. So ito na mga idol, ito na pala yung ating breakaway. Kabilis, 2, 4, 13 ito, 13 mga idol. Ahon to, ahon. So napakabilis, ito na pala mga idol. Nako, may nabaklas na bike mga idol. Yun lang, hindi nakakondisyon mga idol. Ito pa isa. So malayo yung ating peloton. Hintayin natin yung peloton dito. Hindi tayo naghintay ng peloton mga idol. Bandang kasi kami. Yun o. Shout out mga team ko Pagjakul. Malayo, malayo. Ay, yun o. Ito. Yung lumapit sila. Ayun ako mga idol. Shout out. Yun o. Saan taga-saan ba kayo? Rosales. Shout out. Ayun. Papanoorin nyo dito mga idol. So yun mga idol. Ito na yung ating peloton. Ito na. May more or less 1 minute ang lamang ng ating breakaway mga idol. Ito ngayon yung ating peloton. Paakyat ngayon dito. Paakyat to mga idol. Nagkakaangatan mga idol. Yuko mga idol. Ito mabilis lang mga idol. Hirap na hirap. Ayun o. Ayun. Adriano Tanes. Ayun o idol o. Ayun o. Sergio Duranza. Ayun o. Nako, medyo naputol yung ating peloton mga idol. Ang dami ng natlat mga idol. Naputol lang yung ating peloton mga idol. Naubos na. So hiwa-hiwalay na yung ating peloton mga idol. Ayun o. Hiwa-hiwalay na. So ito ngayon ito, isa pang umaakyat mga idol o. Pagod umaakyat mga idol. Ayun o. Hirap na hirap. Ayun. Okay, sama mo na kami idol ha. Yun o. Shout out mga idol. Yun o. Wala nang sneakers dito?
Ayun o. Ito yung isang aming huling na bibidyohan mga idol. Please, ito ba yung huling umakyat? Ha? So ayun mga idol, okay na. So ayun mga idol, medyo naharang pa kami ng pulis mga idol. Muntik pa kaming hinuuli, sandamakmak naman. Wala yatang coordination to mga idol. So pinara kami, kaya ito na-late kami mga idol. Pinara kami ng pulis, muntik naming hinuuli mga idol. So ito na kaya yung ating huling grupo mga idol. Ito nating huling grupo mga idol. Muntik pa ako hinuli. Utang ino. Muntik pa kaming hinuli ng pulis. Muntik kaming hinuli ng pulis. Pinapara nga sila kanina eh. Oh, iniliw na kami. Oh, naman bayad na. Nakitungtong kami. Oh, oh. So ngayon mga idol, ito na. Unga road. So nag-helmet kami. So ayun mga idol, ito na yung ating huling grupo. Ito na yung huling grupo ating mga idol. So mamaya pupuntahan natin yung ating breakaway, kung gaano na sila kalayo mga idol. So ito na yung ating huling grupo mga idol. So ayun mga idol, ito na, hiwa-hiwalay na. So isa-isahin natin hanggang sa makarating tayo sa ating breakaway mga idol. Ayun o, punta natin hanggang breakaway na to mga idol. Dahil tayo ay nahuli na, punta natin yung breakaway. Ito pa, may isa pa humiwalay sa grupo mga idol. Okay, cut. Dalawa pang team Banayad at saka team Vendetta mga idol, team AOB. So ito, dalawa itong nagabong humiwalay sa grupo. So mga idol, advance kami sa breakaway. Ha? Okay mga idol, back in action na tayo mga idol. So ayun, ito na tayo sa breakaway. Sa tingin ko hindi na ito mahahabulan mga idol. Ang haba ng aming tinakbo, napakabilis, pero hindi namin shout out idol. So ito na ang ating mga breakaway mga idol. Ang haba, hindi naabutan ng ating mga skeleton itong ating mga breakaway. Kalayo ng aming nilakbay para mahabol tong ating breakaway, dahil pinara kami ng mga pulis. Yun mga idol, pinara kami dahil wala kaming helmet. Sorry naman po. So hindi kasi namin naisuot yung aming helmet dahil hindi namin makita yung mga bakbakan na nangyayari mga idol. So napilitan kaming magsuot ng helmet. So sorry po, sorry, hindi namin sinasadya, dahil biglaan po ito. So ito, ilan na itong ating breakaway? 2, 4, 6, 8, 10 2, 4. Ilan itong ating breakaway? So ito po ang ating mga breakaway mga idol. Ilan sila? Ito na, malayo na ang ating skeleton. Hindi na ito maabutan mga idol. Napakalayo. Tumatakbo kami ng 100 kilometers per hour mga idol. So ang tagal namin bago inabot itong breakaway. Kaya alam ko hindi na nila maabutan to. Napakalayo mga idol. So hindi ko ganang mabilang kung 13 pa rin ba to mga idol. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Kung nadagdagan ba o ano. So ito mga idol, ilan pa rin sila? 13 ba to? So hindi namin ganong mabilang at sobrang mga idol. 2, 4, 6, 8, 10. 14. Di ba 13 to kanina? Mukhang 14 naman na yata sila mga idol. May dumikit na isa kanina siguro nung pababa, palusong sa Mount Balungaw mga idol. Si Sherwin Carrera, Dennis Gabaldon, at saka tong si Tabayo yung mga idol. Wala pa rin humuhulag po. Titignan natin mamaya sa huling lap kung merong titirada, hihiwalay sa peloton. Yun ang ating abangan mga idol.
So, paakyat, paahon mga idol. Yun oh, medyo nag-aarangkada no. Yan, dahil downhill na ngayon. Ako, magkakaiwanan yata mga idol. Mukhang mag-iiwanan mga idol dito sa Palusong. Palusong na naman to mga idol. Medyo may iwan tayo sa Palusong dahil hindi tayo sa rayon nagkakaubusan na mga idol. Nagkakahiwa-hiwalay na, naiwan na itong isa mga idol. Ito, nagkakahiwa-hiwalay sila dito sa ahon mga idol. Ahon to mga idol. Medyo nagkakaiwanan sila dito sa ahon mga idol. Ayan oh, naghiwa-hiwalay na mga idol. Pero nagkahiwa-hiwalay. May mga nauna na mga idol. Ayun oh, ilan yung nauna mga idol. May naunang 4 mga idol. Andun si Sherwin Guerrera, si Gabaldon, si Tabayo yung mga idol. Andun, medyo nagkahiwa-hiwalay mga idol. Yan natin yung punta tayo sa may bandang harap. Medyo umalagwa na to, 5 tong umalagwa. 5 tong nag-advance sa breakaway. So ito mga idol, 5 tong umadvance sa ating peloton. 5 sila mga idol. Sherwin Guerrera dito. Itong kilala ko, itong si Tabayo yung mga idol. Ito, Team Eagle Cement mga idol. At meron pang isa yun mga idol. May isa pang sa bandang harap mga idol. 4 na lang to. Nawala si Dennis Gabaldon mga idol. Number 11, number 48, number 20, number 37. At itong isa. Itong isa mga idol. Meron pala isa yun. Si Dennis Gabaldon mga idol. Isa pala yun nahin nasa solo breakaway mga idol. Si Dennis Gabaldon na yun. So ito yung sumusunod mga idol. Isa tsaka 4 sa bandang likod mga idol. So ito yung isang sumusunod mga idol. Ito number 9 mga idol. Number 9. Ito. At saka may 4 sa likod. Ito yung 4 mga idol. Saka na. Ito yung 4 mga idol na nag-habol. Tignan kung dito-dito nila yung dalawang nagsusulo sa bandang harap mga idol. Yan, dumikit na tong foreman dito sa ating second group. So isa na lang yung nasa may bandang harap, si Dennis Gabaldon mga idol. Punta natin si Dennis Gabaldon mga idol. Ito, solo breakaway. Medyo mga 15 meters lang ang lamang niya sa kanyang naghahabol sa likod ng 5 yung naghahabol sa likod mga idol. Ayan, mga 100 meters lang lamang niya sa second group. 5-man second group mga idol. Andun yung si Tabayo yung Sherwin Guerrera andun sa second group mga idol. Pero malapit lang, kayang-kayang abutan to mga idol. Pangatlong lap pa lang naman to. Meron tayo isang lap mga idol. Ayan, Dennis Gabaldon. Go, cyclist. Umakit na si Dennis Gabaldon mga idol. Maahon, mga 100 meters lang ang lamang niya doon sa second group mga idol. Natatanaw ko yung second group. Shout out mo to. Shout out. Ayaw ito, sige. Tari na. Hindi ko sa'yo eh. So ayun na pala, naabutan pa kami nitong dalawa, naabutan. So ito na pala yung ating kwan. Ating mga siklista mga idol, aahon na sila dito, naabutan pa pala kami. So di namin napansin, ito mga idol, maahon na sila. Ito, nasa kusunod, ito sa ibang likod mga idol. Shout out, Miguel ha. Ayun o, makakit, Sherwin Guerrera mga idol. Nasa ibang harap, si Dennis Tabayoyong. Ay si Dennis Gabaldon mga idol ha. Andun. So tatlo ito mga umaahon mga idol. Nagpang-abot yung mga idol ha. Ayan, si Dennis Gabaldon, si Sherwin Guerrera, saka hindi kilala ito mga idol. Nawala na yung iba. So hintayin natin dito. Kaya natin yung ating second group mga idol. So ito yung sumusunod mga idol. Si Tabayo, saka sa pangkwan. Bali 5 na sila no. 13 yan, ito pa isa. So 13, di pang-anim ito. Meron pang sumusunod dyan. Oh, naka-vlog. Ito pa nga yung mga kasunod. Malakas itong dalawa na ito. Andyan pa rin oh. Yun oh. Ito mga idol, dalawa. Magkapatid ko sa kayo nyo ito yung magpinsan. Ilan na? Siyam, meron pa. So naghiwa-hiwalay na mga idol. Ipot to. Dapat mo sa atin. Shout out!
Malakas yung patay mo na. Ayun, pagtapos dito. Ayun o. Yun o. Salamat sa likod. Yung mga nasa harapan kanina nang dumadaan sila dun sa ahon mga idol, nagpang-abot si Dennis Gabaldon, Sherwin Carrera at ang isa pang rider mga idol. So tapos yung sumunod na dalawa, tapos itong tatlo na to mga idol. So yung 14 kanina mga idol na breakaway natin ay nagkahiwa-hiwalay na mga idol. So hiwa-hiwalay na sila mga idol. So dito tayo ngayon sa ito siguro second group mga idol. So kinakapos na sila, meron pa tayong isang lap mga idol. So titignan natin kung didigitin pa nila yung ating 3-man o 5-man breakaway na nasa may bandang harapan mga idol. So pamaya maya ay pupuntahan na natin yung ating 5-man breakaway. So wala na, nawatak na yung 14. Yung 14 breakaway mga idol ay nawatak-watak na. Ito na lang yung mga natitira, itong tatlong to, at siguro meron 5 or 6 na lang yung nasa may bandang harapan. So pamaya maya mga idol ay pupuntahan natin yung ating breakaway sa may bandang harap. Sabay mga idol, right side mga idol, yan ang ating pinaka-second group. Puntahan natin yung breakaway. So yun mga idol, ito yung ating pinaka-second group. Nag-iisa lang siya, solo mga idol, solo second group. So ibig sabihin yung tatlo o yung 5 ay nasa may bandang harapan mga idol. Team Vendetta pala to, number 20. Ito yung ating pinaka-second group. Baka yung 5 doon kanina mga idol ay nagsama-sama na. Team Vendetta mga idol, kuhanan mo ng maganda mga idol. So advance tayo mga idol, puntahan natin yung breakaway idol, back in action. Ito na ating mga breakaway mga idol. So ilan ito? Meron lang isang nahihiwalay mga idol. Bare 1, 2, 3, 4, 5 sila mga idol. Nauuna ang mga more or less 50 liters to 70 liters ang lamang ng 4 na breakaway dito sa isang nagabol sa likod mga idol. So ito na ang magbabakbakan sa ating sa finish line mga idol. So ito yung ating nagabol, ayun lang yung ating 4-man breakaway. So ito yung isa mga idol, si jersey number 9 mga idol. At tignan natin kung didikit pa siya dun sa malapit lang naman mga idol, malapit lang siya dun sa 4-man breakaway. So yun nasa likod siguro lamang na ay mga 300 meters mga idol, medyo malayo-layo. Nagkahiwa-hiwalay na yung 14-man breakaway kanina mga idol. Dito sa may bandang harap, video. Yeah! Oh! Yun oh. So sana wag na tayong mahuli ng pulis mga idol. Kanina hinuli kami. So hindi na namin makuha magsuot ng helmet dahil talagang bakbakan. So dito tayo sa may breakaway. Punta natin yung 4-man breakaway. Tignan mo yung memory ah. Wala nang ano. So ito na mga idol ang ating 4-man breakaway. Siguro meron ang dito Sherwin Carrera, Gingo Tabayoyong, Dennis Gabaldon at isang Pangasinan multi-sport team. Number 11, number 48, number 37. Nawala yung number ni Dennis Gabaldon mga idol. So sila ang ating nasa breakaway. Andun yung pulis kanina. Doon banda no? Ano? Lalampasan na natin. Ito mga idol, mukhang lumalayo na ang lamang nila dun sa nag-iisang naghahabol mga idol. Ito na ang magbabanatan ngayon patungo sa finish line mga idol. Meron tayong mga pro dito mga idol. So ito na
Kakaliwa na tayo mga idol. Last lap na to, papilis na to mga idol. So expected nyo bakbakang umaatikabo na to mga idol. Bakbakan na tong umaatikabo. Last lap na to. Last lap na to. So napakabilis ang kanilang takbo, 53 kilometers per hour mga idol. Wala na yung mga marshal mga idol. Tibag na yung mga marshal natin mga idol. Nasaan na yung ating mga marshal? Kung kailan papilis, saka na wala yung mga marshal natin mga idol. So shout out sa inyo, halika kayo dito, tulungan nyo ako dito sa ating 4-man breakaway. Wala nang marshal sa harap mga idol. Idol, last lap. Last lap na no. Okay. Ito, 4 na lang silang natitira mga idol. Ha? Wala na, last lap na yata eh. Wala naman ng mga nasan na mga marshal natin. So ito, 4-man breakaway, Tabayoyong, Team Pangasinan. Hindi ko kaya ito, isang naka-Team Pangasinan na ito mga idol. Dennis Gabaldon at si Sherwin Carrera, ayun nakadilaw mga idol. Mga pro na to mga idol. Mga pro na to. Ayan o, nag-uusap-usap sila mga idol. Gaya ng mga galaw ng mga pro, talagang malulupit. Malayo, malayo. Ayan o, veteranong si Sherwin Carrera. Ayun o, parang wala lang sa kanya yan mga idol. Napakabilis ng takbo, 49 kilometers per hour. Puro pro na to. Wala nang marshal oh. So hindi naabutan to mga idol. Mabilis ang kanilang arangkada, ang kanilang trangkuhan, 47 kilometers per hour. So wala na akong nakikitang marshal mga idol. Sa harapan walang marshal, sa likod wala na ring marshal mga idol. Wala nang marshal mga idol. Nasaan na sila? Wala na rin kaming gasolina. Aabot pa kaya ito sa finish line mga idol? Medyo ngungo na ako, naka-helmet na ako eh. So yung isa kaninang nag-aabol, wala na mga idol. Tumiwalag na. Hindi na kinaya. Hindi na kinaya mga idol. Kaya mo kung anong pangalan nito. Idol! Idol Dennis Gabaldon! So, ikat mong ikat. Okay, back in action mga idol. 50 kilometers per hour, 4-man breakaway. Last lap na tayo mga idol. Papilis na to mga idol. Papilis na to, papilis. Ayun o, shout out si Maria Micaela. Ayun o, sa wakas meron na, dumami na yung ating marshal mga idol. Kanina walang marshal. So ayun. Lahat. Ano idol? Basang basa. Grabe. Idol, ano pangalan nun? Ano pangalan nun? Ha? Okay, si Sir Kenneth. Ayun, okay. Akala, kilala ko na lahat ng 4 na 4-man breakaway mga idol. Dennis Gabaldon, Jingo Tabayoyong, Sherwin Carrera at saka si Kenneth Madamba. Ha? Kenneth pa naman, di akong gano'n, pero dun sa Kenneth, okay na ako dun mga idol. So, kilala natin. Ay, ayun pala, Kenneth Maramba, yun. Okay. Si Jingo Tabayoyong at si Dennis Gabaldon. Sila na lang ang natin sila sa ating 4-man breakaway mga idol. Kanina, 14 sila. Nung umakyat sila sa Balungaw, nagkawatak-watak na sila mga idol. So, ito na ang magbabanatan sa finish line. So, malayo na yung isang nag-aabol kanina mga idol. Wala na. So ito na ngayon ang magkakana sa finish line mga idol.
So yun mga idol, more or less mga 3 kilometers na lang to the finish line mga idol. Paano mo na mukha? So ito ang ating 4-man breakaway, Kenneth Maramba, Dennis Gabaldon. Ha? Ha? Wala. Wala. Yun o. Si Sherwin Carrera. Yan mga idol ang ating 4-man breakaway. Ano siya sabi niya? Medyo nagbagal sila mga idol. Mukhang hindi na rin naman hahabol yung ating mga second group. Ito na ang magbabakbakan sa finish line. Pero ito rin ang magiging magkakateam sa gaya nating Go Philippines ng Team Pangasinan. Ano, medyo umadban si Kenneth Maramba mga idol. Sumunod dyan si Sherwin Carrera, Jingo Tabayoyong at Dennis Gabaldon. So ito mga idol, umaangat si Kenneth Maramba, sinundan ni Sherwin Carrera mga idol. Konti na lang, malapit na tayo sa finish line. Doon tayo mamaya sa finish line mga idol. Naiiwan ng bahagya itong si Jingo Tabayoyong at si Dennis Gabaldon. Nasa bandang harapan ngayon, nauna si Kenneth Maramba at saka si Sherwin Carrera mga idol. Sila ngayon ang nasa may bandang harapan mga idol. Ayun, umadbas na naman itong si Dennis Gabaldon mga idol. Ayun, shout out guys Harris. Ayun, naku, naiiwas yung si Tabayoyong mga idol. Ito ngayon si Dennis Gabaldon. Oy! Shit! Oy! Shit! Oy! Shit! Woo! So, buti na lang. Yung sinasabi ko, pag walang ako, walang marshal eh. Untik na si Dennis Gabaldon mga idol. Idol. Wala kasing marshal eh. So naiiwan ngayon si Jingo Tabayoyong mga idol. Ngayon si Dennis Gabaldon nasa 3 pwesto. So muntik na si Dennis Gabaldon mga idol. Nabahan pa ako. Sige mamaya. Ito akit. Ito mga idol, absent tayo dito. Naiiwan si Tabayoyong mga idol. Ito si Dennis Gabaldon. So dalawa itong nasa bandang harapan mga idol. Si Sherwin Carrera ngayon umaangat. Sherwin Carrera naiiwan niya sa Kenneth Maramba mga idol. Ayun mga idol. Ito ngayon si Sherwin Carrera. Nasa may bandang harapan na si Sherwin Carrera mga idol. Naiiwan na sa likod itong si Kenneth Maramba. Sherwin Carrera ngayon ang nasa bandang unahan mga idol. Sherwin Carrera. Ayan na, naiiwan si Kenneth Maramba mga idol. Sherwin Carrera, lapit ng konti. Sherwin Carrera, nasa magandang likod niya si Kenneth Maramba. Mga 15 meters lang mga idol. Ayan na, si Kenneth Maramba mga idol. Ayan, didikit ulit. Anong video mo? Ayan na, nagdikit ulit yung dalawa mga idol. Naiwan na si Dennis Gabaldon at itong si Jingo Tabayoyong. Naiwan na mga idol. Ito na yung ating dalawang 2-man breakaway. Ayan na mga idol, number 48, number 11. Yung mga advance na yun, nagtatangka itong si Kenneth Maramba mga idol. Nagtatangkang humiwalay si Sherwin Carrera mga idol. Pangasinan versus Team X Team Eagle Cement mga idol. So ayun, naiwan na yung dalawa. Ito ngayon yung ating dalawa 2-man breakaway. Layo. So advance tayo mga idol. So ayun mga idol, umagpans na tayo dito sa may malapit sa finish line dahil nalobat ng ating cellphone. Dapat natin itong subscribe mga idol. So ito daw, umaahon na ngayon Sherwin Carrera ngayon na nangunguna sa akon mga idol. Sinusundan ito Kenneth Maramba mga idol. Ayun sila mga idol, umaahon mga idol. Sila ngayon na nasa harapan mga idol. Sige natin kung sino itong sumusunod sa may bandang likod mga idol. Ito ngayon nakikita ko mga alsa umaangat.
ito ngayon si Dennis Gabaldon, mga idol. Ayan, angat pa idol, kaliwa kanan. Ayun, hirap na hirap sa pag-ahon mga idol. Tingnan si itong sumusunod mga idol. Ayun, nakikita ko Team Eagle Cement, si Jingo Tabayo, yung mga idol. So sila yung apat na nangunguna dito sa ahot mga idol. At ito pa yung mga sumusunod mga idol, hindi ko kilala, Team Pangasinan mga idol. Ayun, umaahon pa rin, hirap na hirap mga idol. So ito ngayon yung mga magpipinsan, mga taksasan naman rin mga idol. Sunod-sunod sila, mabilis na maahon dito sa ating matarik na ahon. Ayun no mga idol. So tigatik ko si itong mga kasunod. Ito hirap na hirap yung 2, 4, 5, 6, 7, 8 na umaahon mga idol. So ito pala na laspag itong mga ito mga idol. Napakabagal na ang kanilang pag-ahon mga idol. Ayan no, sunod-sunod at may mga marami na nasa peloton. So ayun mga idol, hirap na hirap umahon. Ito pang isa umaahon, Team Valdez mga idol. So meron pang isang 2 umaahon na naman mga Team Pangasinan. Eto pa, may isa pa sa 2 umaahon. Hirap na mga idol. Ayun no, Kaya tayo. Isa, ulit tayo ngayon sa finish Dalawa line. mga idol. Sherwin Carrera at saka si Kenneth Maramba mga idol. Sherwin Carrera, yung umabot ni Dennis Gabaldon. So 2 sila dyan eh. So 2 yung ating breakaway kanina mga idol. Iniwan namin dyan sa may banda dyan. So makita natin kung aabot tong si Dennis Gabaldon mga idol. Alikabok Yan na. at buhangin Ayan na mga idol. Tignan natin kung sinong aabot. mo sa tuwi-tuwi na. Ayan na. Sherwin Carrera. Iniwan si Kenneth Maramba mga idol. Palagi Iniwan niya. darama So ito ngayon no. o talagang Sila 2 kanina iniwan pag na magtis ka, ito ang niya si Kenneth mga idol. butis ka. Ayun si Kenneth Maramba mga idol. Kenneth Maramba ba yung nakalagay sa kanya? Kenneth daw. Ayun mga idol. Second mga idol. Umaahon Dennis Gabaldon. 4 sila kaninang magkakasama sa breakaway mula dito hanggang doon sa may Dating ng araw crossing mga idol. So ito ating third place. pagkarilang walang humpay. Umaahon number 4th place si Team Eagle Cement, si Jingo Tabayo. Yan mga idol. Amin ay pumapatak, pagkain na ubus, uhaw tinitis, ang hiningay kinakapus. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka, ito ang buhay siklista. Shout out mga idol. Sila yung nanalo. Pagdating ng araw na iyong hinihintay, ang karelang walang humpay. Bundok pinaakyat, lubak pinabagtas, pawis namin ay pumapatak.